So, share lang kayo ng teaser video kung paano mag-delete or magtanggal kan mga trans-out learners. So, mga learners na nag-trans out na gamit ang updated version kan TFCA. So, try ta. Buksan ta muna ang example file. Okay. Maximize ta ang window. And digdi halimbawa sa Kinder. Okay. Halimbawa, ang pinakadulo, si Villaluz ay nag-trans out na. Gigibuhan lang po nindo ay i-click ang name kan learner, click ang clear learner button, and then tapos na. Pwede na mag-save. Madalion lang tapos dahil yaw sa pinakadulo. Eh maghanap ka mo kan medyo nasa tahaw. Halimbawa, si Alfonso. Okay? Si Alfonso Isandro Ngayatabi ay nag-trans out na. Click nindo ang name niya. Tapos i-click nindo ining clear learner. And then i-click nindo ang alpha male. Tapos click nindo ang save. Okay? So siring lang ka ito, madalion. Duwan ang bawas sa to, di ba? So 53 na lang siya. Paano naman pag halimbawa so yaw sa pinaka inutan kan list. Iyo ang nag-trans out. Halimbawa, si Almirante Nimrod ay nag-trans out na. So, i-click nindo ang pangalan niya. I-click nindo ang clear learner button. I-click nindo ang alpha male button. I-click nindo ang save button. Tapos, siring lang po, kadali. Ayan. Okay, sa ibang section, halimbawa, ini nga yan, si Bakod nag-trans out na. Click learner, click clear learner, click alpha male, click save. Okay? Sa grade 3, halimbawa, si Abando nag-trans out na. Click learner, clear learner, click alpha male, okay? Click save, pause. Okay? Sa grade 3, okay? I-sort mo ko na. Halimbawa, si Acuña ang nag-trans out na. Click mo ang clear learner, click alpha male, click save. Tapos, so medyo nasa tahaw. Halimbawa, sa nasa tahaw, si nasa tahaw, si Silonga, ayan, ora na. Okay? Click learner's name, click clear learner button, click alpha male, click save. Okay? Ora na si Silonga. Okay? Nabawasan na. So, siring man sa na po, kadali. Okay, using the updated version kan TFCA. Salamat po sa pagdangog nindo.